Tunga rata, Brett. Snack time. May dala silang white chocolate. Lagi mo na, lagi mo eh. Ano to? Saan eh? Ali, Brett ah. Bakit may dilaw? Bakit cola violet? Ano ka na? Politics? Charis. Ang pangalan ng lalaking doktor niyo? Babae nga, Hardin. Ay, yung lalaki. Kailan ka ani dyan? Sa ears yun eh. Hindi sa ears. Si Hardin yung sa Kabalo ears. pag yan sa nilagloto. ENT nga. Oo. Ears nga yung papacheck ko. Si Doc Hardin nga yun. Doc Hardin. Wala lagi prito kay. Dehydrate man eh. Di ba? Totoo yun. Tapos, feeling ko in-oven yan. Sa puto. Dehydrate. Iba ang oven na, ano, pagluto sa oven. Crispy yung matigas. Ay, oo nga pala. Sorry naman. Masarap. Hindi kayo. Ano ka ba ito ni gusto makot? Man. Parang daw talaga sa inyo. Ha? Ano na eh? Ay, underneath. Ba siya? Parang hindi siya ano, puto style pero tinapay. Hindi, puto yan. Matamis. Steam puto lang. 2 words. Pero hindi siya fluffy ngayon. 1 word ako na nimo. Hindi fluffy, malambot. Dugo. Ano, sarap. Kapit na. Ano to? Ube Dugo cheese? syrup. Hindi, bali dalawang kulay lang yun. Pero same mixture Sasi sa lang. dugos. Nilagyan ba na siya ng color? Oo. Honey. Para may Honey, matingkad honey. lang yung First kulay. word. Second word, first word. Ay, second word tong honey. Herb honey. Uy, Simple na kasi makita nimo sa naong. Green honey. Nilagyan ng coloring? Kita rin lagi. talaga. Sa apdo, ilahin ng lupa. Green nga oh. Murag ano to, diesel. Murag diesel. Magamo sa anak. Oo. Mang, alin na. Wala may kwarta, na kwarta. Pila na day. Umuupo. Wala kay kwarta na. Kanira mo? Kanira ka kay busog kaayo mi. Saan eh? Ha? Tanto nasala ko dayon. Putong inang yan. Kadut ana. Hindi mo gusto. Panihapon na to, Bing. Sunda kayo mo yun. Lami sabi ko din dry. Di ba? Sabi ko parang hindi siya fluffy. Don, saan Don be? Don, kinabi na Don, kung sa pagluto Don. Kung giprito ba wala. Ano, ikaw galuto manggikalkuan. Thank you, Mang. Take a cent na nakapad. Ano, sada ng texture o umok siya nga. Lalagyan mo na green nga honey. Hindi mo biyang kuan kay Papalatong kakauno na ito ng mga Ano lang murag nakulat ka mo. Wala yun doon guys. Nga to siya texture, di ba? Binilad. Dehydrate. Tulak daw kayo. sila na nagtulak kay di namin may makagawas ganun sa backseat. Ano nangyari sa ako? Taxi Dili ko. makatungos. Abi ginamo ko. Amo agi din natubo. Natubo na kasi siya natubo na lang kay kun diri sa bilya. Mas direct. Mas direct. Ana dapo agkay. Sige mi katawa kay si Brenda makanta sa taning Ma Salvador. Anong kanta ni Ma Salvador? Dahan-dahan lang. Dahan. Inay kaya mong Dahan-dahan yung takbo. kulang na lagi mahili si kuya sa kauwaw na eh. Dagan kay story si Brenda sa niya. Itanaw niyo yung... Ito yung isa dala nila. Kanina chocolate. Ito naman si Quatic. O yung chocolate. Meron siyang toppings na chocolate. Dili ka sobraan. Dehydrate lagi. Na. Kanang pa ba? Kanang murag inhale ba? Oo, kanang dehydrate siya ba? Kaon ang mga moist. Parehas siya. Kailangan siyang Steamer style pero dryer siya. Oo, anak bagi dehydrate siya. Nakabantay mo atong ingani gapon Wala siya gi-fry lugar. Veggies gani nga dry. Ingani siya. Oo.
Kasi air fryer ba nga gi-dehydrate? Yung style na ano ko? Chocolate ni? Ang tinod is, wala mi sulti eh. Lalo sikreto. Dehydrate yun eh. Pero kahit magpito lang dehydration doon. Ay katong mga... Okay, tagnan eh, bilang bugkusan na. Juice. Kamo lang talang si Bating, ayun niyo pagkuha na lagi pang tanan. Di ba? Juice na. Oo. Jeez. Pangalan si Bating. Pila ka tayo ni Tay? Mahal na. Kanay, Pila man? Dahil sa 150. Ah, dili. Wrong ka, wala din kakabutanan. Bigay lang yan. Bigay lang. Pero naghatag si Madam Og. 150. Wala ka kabalo. Ako dapat makabalo kay minimum mo na yung hinatagan 500. Eh, lisod kung namis luyo. Maglisod na yung mga... Gabalaki na ka na. Tulak na. Pakyat. Buti na lang talaga tao yung decision natin. Umit ako sa ilang katong green. Masaka pa sa katong green. Siguro, malagi na among libak-libak ang green nga kuwan. Mahunungan, anak. Dito na sila. Kain na na. Mami, ano yun? Wala ka nagpala Dami na nino. to. Wala naman na ng sopa. Nay, nagdagandagan ganyan na nagluto eh. Ay, ginuko. Kaya rin katupi. Ano? Hindi rin sadya. Naghilaka. Nay, nagdagandagan, naglilaka. Kaya, ako sa inyo, sa mga bata-bata pa, mag-regular blood kayo. Blood ngayong November kasi 20. ano naman, di ba? Tanan naman na. Tanan naman na. Ngayong November 22 meron silang ano. Bloodletting thing. Diyan Mabalaan sa mo ang Rebel. imong sugar, balin mo blood, mabalaan mo imong kuan. Tanan. O, Hindi, mapapalitan kasi siya. Tapos, iwas ka sa cancer. Kay mawala man tong natigom nga mga iron. Mumanto Yes. siya ang iron and mga cancer. Sa salad ay way. Kaya at least kapag ano diba may pwede ka mag-donate. Every 3 or 6 months, kung kaya mo 3 months. Meron nga ngayon eh. Kasi 22. ang blood circulation daw, nagre-release daw tayo ng blood every 4 months. Sayang din naman, kaya i-donate mo na lang. Dili ka magluya na. Ang pinakauna ka kuha. Sada pila din mo ra. Hoy, kag wala ikaw. May murag ano. Pero pagkakuha yun sa imo ha, pinakauna lang yun nga nakuhaan ka. Relax sa yun lang ka. Di ka mo tindog diretso, ingkod yun ka. Sabihin ka, okay ra. Hindi. Di mo ka naman takiluwa. Kasi magkano pa siya mag-produce pa siya eh, no? Pinakauna pero ikaduwa, ikatlo wala na. Wala na. Parang masasanay na yung dugo mo. Oo. I-check yung timbang kung kaya Kaya mo. nga blood ka. May minimum ba sa timbang? 50. Oo. Ay, minimum sa ibang di ka pwede mo nga malulis Sabi ka. ka? 50 pataas ma! Kaya Ah. ang kauban siyang tatay kitang pagka-COVID, di ko nagdugo, nakuyak pan. Oo, basta permero lagi. Basta pag Kuyapan una. siya. Yan o. Hadlok na nun siya pagka outro. Permero mo pa. Oo. Tabang, sana, Tabang boy. Di ba, may hadlok gali. Kipan ba? Ando ka naman sa ospital, ando na may mga doktor, so I don't think na ba Okay. mahayaan. Ano ang kwente? O, tama na, permero ko ni nang sir. itusok ang dago mo ng kuan. Yes, permero ni ma. I Kasi pag nurse. ikapilak ko, madug ko sa dagong nga Kaya itusok. palingkod naman siya, Okay lang. ipakaon sa Ang biscuit, palya, dapat okay ng lang. juice ba? No, mama na. May free snacks nga daw. Nakuyapan, natumba. Okay, wala bago kong ulo. Mga 30 minutes when mag-stay sa isa mag-ana sa gito. Higa ka muna. Kuan ba ito? Ispilahan pa dito. Meron ngayon dyan, 22, sa river. Ito November. Ako last kay katupita sa September 27, napakuha ko. Ako kay October, November. disqualify ko sa Red Cross tungod kay bago na injikan sa anti-rabies. Ay, tapos yung mga yan, bawal ka kapag may mga ano ka. 1 year dapat. Dapat 1 year pa daw. Oh. Ako bawal pag Kana mga bagong tattoo. 1 year pa. Ayaw Bawal ka man ang makuha. mga kanang gimang maintain. O, okay ra. Oh, bawal kasi. Pag may maintenance ka, Oo, bawal. Bawal Ay, mga allergen. tanong dito nga, kuan ba ka, na nag-travel ba ka sa kuan? Nawi, tanong dito nga, nakikilawas ka ba sa nagamit o droga? Kung wala na po ko nakapangutana dito. Kung nagamit siya drugs. Dahil sa raman mo. Wala na po pangutana.
naitanong mo ba? Oo, habang nag-chenes, bago kayo mag-chenes, gumamit ba siya? Siya ng droga. Oo, huh? Pagtali ka Parang- ba na nakagamit ng droga? Huh? Hindi ko naman natanong doon na. Yun. Ang awkward. Uy, nag-drugs ka ba ngayon? Hindi mo matanong. May yes or no kasi dyan, ana. Teka lang, Dok. Tawagan ko na. Anemic din bawal eh na. Di mo gikabuan ka. I-check ka ba? Bobo ka naman. Okay, i-check muna ang dugo, tapos bago kakuhanin. Hindi Okay. ba dili mo na-curate na nga lang kung magsik yung dugo? Hindi, kailangan mo na malaman nila kung healthy yung blood. Nag-anak ka ba nakapag-travel abroad? Kung kabalo ko nag-travel Libre, sa yung dagoy abroad. dong. Kumog yung dagoy. Okay, ano ni Sarah, kambal din Si Mag lang sa anak, sa anak sa gamit. Lahat yun.